Why you're not in kindergarten? Because? Mama, mine will pass. Hold that. Oh, do you have nosebleed again? Go. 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 Go away. Go away. Go away. Dinosaur. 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 Hi! Hello! Here, Francine. Ang kalat ng kwarto nila. I get the box. Yeah. And you make it. Yeah. I make it for me, yeah? Naglararo ako sa kanali dito, Mama. guys. Tap. Yeah. Play with brother. Switch off that brother. Is it on, Francine? Okay. Guys, kayo dito. So, habang naglalaro sila, at least, makalat yung kwarto nila dito. Yung tripod natin hindi nagsastand din, hindi nakikisama. So, ayan lang. Hawakan ko naman kayo. So, these past few weeks, actually, yung... Yeah, let brother be, okay? This past few, 1 week ago, or magto 2 weeks na, wala talaga akong upload kasi... I don't know, hindi ako first, actually guys, yung upload ko is, ang gulo ko talaga kausap. Actually, yung upload ko, yung mga last upload ko is that was 1 month ago already. That is in the month of March pa. Tapos na-upload ko siya like 2 weeks ago, diba? Tapos, hindi ako nag-i-edit kasi, hindi ako nag-vlog kasi hindi ko din naman siya na-i-edit. Meron shoutout pala kang sis May 532. Ay! Hindi ako labayag doon. Kuratan yung tani. So, shoutout pala kang sis Car. Oh, be careful. Hirap mag-vlog kasi andito yung dalawa. Ito yung... Yeah. No. Just play. Play. Sa mga ano guys, yung nag-message sa akin at yung nag-comment talaga sa last video ko sa YouTube na si Ma'am Carlota Pedro. Hello po ma'am. Special shoutout sa inyo at kan sis May 35221. Ba yun? Tama ba yun? Yeah. Na chine-check talaga lagi kung meron akong bagong upload. Thank you sa inyo. Nakakaano talaga yung chine-check nyo ako. So, ang reason na hindi ako nag-upload kasi hindi nga, may vlogs ako since last month pa. Last video is from birthday ata na Ella. Hindi ko siya na-upload nga kasi hindi ko na-i-edit. Hindi ko siya na-i-edit and then yun, hindi ko talaga siya ma-edit guys kasi in daytime like now, si Francis, na-mention ko na to sa mga previous vlog ko na kinukonsume niya talaga yung time ko at iba siya, gusto niya lagi kaming ako malapit, like now kahit naglalaro siya, gusto niya nandito ako, which binabantayan ko talaga siya kasi naglalakad na siya nagpa-practice na siyang naglalakad. Birthday niya para last April 13 at i-upload ko i-upload ko at least yung vlog na birthday na Ella sa kanya. Pagkatapos nito, I hope panoorin niyo pa rin. Ang mag-vlog okay lang, pero yung pag-edit talaga guys, hindi ko siya nagagawa hindi ko siya nagagawa ng madali kasi kailangan mo talaga yung time, ilang hours ka talaga nag-i-edit. Hindi mo naman pwedeng i-edit i-upload lang ganyan, i-upload lang siya ng ganyan kasi kundi ang haba na ng video. Kaya as much as possible, sinushorten ko siya para hindi naman siya masyadong mahaba at nonsense lang ang laman ng video, diba? And then, so yun nga, ang reason is, pabalik-balik tayo, kinonsume ni Francis yung time ko at paggabi, nakita talaga ko guys, as in, pag dinadala ko pa kasi siya matulog, hindi kasi siya natutulog mag-isa, kailangan siyang tabihan, and then kailangan dark ang room, and so on, nasanay siya ba guys, tapos yun, pag tumatabi ako sa kanya, nakakatulog ako, tapos hindi na ako ginigising syempre ni Frank kasi alam niya na pagod ako all day, and then so
nung nag-comment si Sis May 53221, nag-edit ako. Inedit ko yung birthday ni Ella Sis. Tapos, na timing naman na nagkasakit si Francine. Hindi ko siya pinapunta ng kindergarten kasi nagka-flu siya, pero hindi naman siya sa COVID, no? Yeah. Nagkasakit si Francine, nagka-flu siya, may sipon siya, may ubo, at nilagnat siya pagkagabi. So, yun naman, hindi na ano na naman yung editing time ko. And then, sumunod na araw, si Francis naman, at gumaling lang talaga si Francis ngayon. This weekend actually sila nagkasakit, and then ang plano ko is today pupunta sana ng doktor, pero this morning nung gumising si Francis, he was fine, he was well, wala na siyang lagnat, sipon na lang, same with Francine, didinig nyo nga sa in the box in the bed. Okay. Na madidinig nyo nga sa boses ni Francine, medyo paos yung boses niya kasi nga nagka-flu to siya last week. Last time siya pumunta sa kindergarten is Wednesday, Wednesday afternoon, nagnap siya, tapos pagising niya hindi na siya feeling well, kaya hindi ko siya pinapunta ng kindergarten by Thursday, Friday. And then, at Saturday night, si Francis naman yung nagka-lagnat. And then, si Francis talaga yung nilagnat talaga siya, guys, na as in, na ano talaga ako. Pero hindi namin siya nidala ng hospital kasi, alam nyo naman, mayroong tayo mga COVID. Mahirap naman pumunta doon at hindi mahirap kasi nagtatrabaho si Mister. And then, ako lang yung, wala kang maano, guys, wala kang masangpit na mga, nasa Pinas pa lang tayo, mayroon kayong masangpit. Ano ba yan sa Tagalog? Mayroon kayong matatawag na kapatid or mama nyo na makatulong sa inyo. So I decided talaga na having a break na lang talaga sa YouTube. Yun nga, na ano talaga, na lengthen talaga, na ano talaga yung, napahaba talaga yung rest natin. Normally, nag-upload talaga ako at least once a week or twice a week, diba guys? Makakaya ko talaga. Inform ko pala sa kayo sa TikTok, medyo active ako doon, pero pasayaw-sayaw lang naman yung ginagawa ko doon, o mga kabuang. Pero active ako sa TikTok, baka gusto nyo akong i-follow doon, baka gusto nyo lang din naman. So ayun, today, ito lang yung ginagawa ko. Inaantay ko si Francis na getting well talaga siya, yung feeling better na talaga. You're welcome, baby. So, naglalaro ako sa kanila dito ngayon. Ayan, guys. So, ang kalat ng kwarto. Si Ella tsaka si Vanessa nasa school. So, see, guys, ang kalat. Ayan. Pagdaan lang natin yan. Hayaan lang ko lang sila para meron silang playtime naman ba. And then, ito nga, pag nagpe-playtime sila, si Francis, kailangan andito ako. Kasi pag wala ako dito, nagsa-start siyang umiiyak. And then, hinahanap niya ako. Pero pag andito ako, nakatingin sa kanila, hindi siya umiiyak. So, binabantayan ko lang sila. Oh, why you're having pencils? But no pencils. Oh, be careful, be careful. Mama will get it, okay? It's Mama, it's okay. You should put that in your pencil case. Where's your pencil case? So, ayun guys, pasensya na. I'm very... Thank you talaga, Sis May 53221 at si Sis Ma'am Carlota Pedro na nag-alala talaga sa akin kasi akala nila may masakit nangyari and so on. Very thank you talaga. And then, so, I will try na ma-upload tong video, ma-edit ko tonight at ma-upload ko siya kaagad. Kahit konti lang tayo, kung mga nagsusupport sa video ko. So, thank you so much talaga sa inyo, lalo na sa mga nag-message talaga sa akin at nag-alala kung ano ng mga pinaggagawa ko. Thank you talaga. Mayroon lang talaga yung mga pinagdadaanan, no? At hindi ko pala nabanggit na last week also, namatay yung kapatid ng mama ko. So, as a respect na din, kasi malayo ako, para kapag ano naman ako, hindi talaga ako nag-upload ng video. So, yun nga yung mga reasons natin, no? And then, yun, mommy life is real. hindi talaga siya kinakaya minsan, guys. Kaya, sa TikTok kasi, guys, seconds lang siya. Pwede akong, like ngayon, naglalaro ako sa pwede akong magawa-gawa doon ng kahit anong video, tapos upload ko. So, if may TikTok kayo,
If gusto nyo lang naman, follow nyo ako guys, doon guys. And then, so that's it. Thank you sa lahat talaga na naghahanap sa akin sa YouTube. Kahit uwi kayo. Kahit kunti lang talaga tayo. Thank you talaga kasi nag-aalala kayo. Yeah. So, ayun guys, maglaro muna tayo dito guys kanila. Hi, I'm Big Boy. I'm 1 year old. And we will upload our video next day when Mama finish editing it. Pag matapos ko yung video, upload ko yun guys. And then, kasi ilang weeks, I think 1 month almost talaga ako nagpahinga ng vlog. Hindi ako nagpa-vlog kasi hindi ko kasi siya na-i-edit. Nakakaano siya i-edit late vlog. Tapos, hindi ko pa na-i-edit. So, hindi na lang talaga ako nag-vlog. Kaya yung mga, in the month of April, wala talaga akong vlog. This is my first vlog. Ayan o, yung birthday ni Francis at ito. Yung vlog natin for the month of April. Say hi, Francine! Hi! Why you didn't go to kindergarten? Because what? Because what? Pasensya na guys, makalat talaga tong room na to. Never talaga tong naging malinis always kasi How you said I'm falling? you're falling. Okay. Why you're not in kindergarten? Because? Mama, mine robot. Hold up. Oh, do you have nosebleed again? Let me, you get your wipes? Lagi to siyang nag-nosebleed ba? Pag sobrang naiinitan siya at sobrang, don't climb there, Francine. That's not good. You will fall there. Tingnan nyo guys, oh. Cut. I do that. I'll help you. Go down. Just go down. And go to your bed. My feet. No, my penalty. don't go do it in your bed because brother will be will take that. Hello, say hi. Hello. Uy. I done it for a while. I done it puppy. Baka ang video na to, puro na lang to laro-laro. Pag matapos sa maglaro dito, pag andito na sa Elat Vanessa, maglilinisin namin to. Tsaka ako naglilinis. Kasi pag nilinis mo to ngayon, guys, yeah, pag nilinis mo to ngayon, useless lang. You should watch that in your bed, because brother will take that. Hoy! He will go in your bed. Francine, stop that. Tingnan yung dalawa. Yung isa umiyak siya kasi kinuha kong pencil. Nagdula, nagkaso lang isa. Ayan. Umiiyak to. Kaya, ganito ang reality guys. Two toddlers. Si Francis talaga yung laging makamama. Makamama talaga to guys. Ayaw niya nang malayo ako ba. Kaya, iwan ko lang kung anong nito ano na to. Basta yun na yun. So, grabe ang kalat dito guys. Ang dami kong linisin. Sus, grabe to. Hindi ko to siya naglinis ako kanina, naglinis-linis, pero hindi ko siya nilinis itong kwarto kasi alam ko na magwasak-wasak ragyapon sila. So, ang inuna ko talaga nilinis ang kusina at ang kwarto namin at ang sala. Yeah? Look, come walk, be. Show them how to walk, be. Come here, mama, walk. Walk, be. You too. Go to Francine. Go to Francine. Come here. Walk. Come here. Walk, me. Pa-walk natin. Pa-walk. Come, Francis. Pala. It's okay. Stand up. Come. Come here. Not so close. You stay here, Francine. Stay there. Come, Francis. Come. Yeah, come. Naglalakad na to
ano lang, paunti-unti lang, but at least naglalakad na talaga. Tumble. Yeah. Agay naman. Ako, piskot, kipa ako. Francis. Dinosaur. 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 Francis. Guys, hindi ko na to habaan tong video guys para ma-edit ko mamayang gabi at iuna ko talaga to siyang i-upload. So, again, thank you talaga Sis May 53221 at Ma'am Carlota Pedro for always checking our YouTube channel. Thank you so much talaga. I really appreciated. Na-appreciate ko talaga yung concern na nag-alala kayo kung nasa ako. Thank you talaga. Nakakaano talaga siya na hinanap niyo ako. Akala ko talaga walang maghanap sa akin pag mawala ako sa YouTube. And then, so, andun pala sa mga galing sa TikTok na nag-subscribe sa aking channel dito sa YouTube. Thank you din sa inyo kung nanonood pa din kayo kasi sa TikTok naman 3 days na ata ako walang update doon naman kasi nga nagpahinga talaga ako nung nagkasakit si Francis, at least kasi si Francine hindi siya nagkalagnat talaga, si Francis talaga yung nagkalagnat. So yun, and hindi ko na to siya habaan para ma-upload ko talaga to siya, hindi ako mahirapan mag-edit, and then maglilinis lang ako mamaya-maya kasi dadating na yung mga kids in 30 minutes. So, maghahanda ako ng lunch sa kanila at maglilinis ako dito sa kwarto nila. At least, ang dalawa, may katulong ako ba? Kasi ang daming laruan dito, guys. Uy, dami talaga. Hindi mo mahipusta ng to. Ubo pa man eh. Oh. Uy. Come here. Come here, mama. Darling Lord. Come here. Come here, mama. Come here. Come here, mama. Come here. Come here, mama. Come here, mama. Come here, say good morning to mama. Hi, good morning. Hello, good morning. We are back. Yeah. We are back. Yeah. Who are they? You can say hi. Hi. Hi, how are you guys? Yeah, hi. I sleep with mama. Nee, you're gonna have breakfast? Nom nom. Come here.